Gusto niyo ba maka-travel sa Europe? Well, bago kayo pwede maka-travel sa Europe, kailangan niyo ng European visa or ang tawag dito ay isang Schengen visa. So, kung gusto niyo malaman kung paano makakuha ng Schengen visa, alamin natin sa aking guide. Ako po pala ay si Solomon Say, ang inyong Kuya ng Bayan. Kuya ng Bayan, naging maaasahan kapag... So first, ano ba ang Schengen visa? So hindi katulad sa mga ibang bansa, katulad ng US or UK or Japan or Korea, usually pag mag-a-apply ka ng visa, dun ka lang sa bansa na yun pwede mag-apply ng visa. So sa US visa, kailangan sa US Embassy, sa Korean visa, Japanese visa, ganun rin sa mga embahada nila. Pero sa Europe, medyo iba ang sistema nila kasi pag may visa ka sa isang bansa nila sa Europe, pwede ka na mag-travel all around Europe, hindi lang dun sa bansa na in-applyan mo. Ang tawag dito ay isang Schengen visa. So ang Schengen visa includes all 26 countries of Europe, including Austria, Belgium, Czech Republic, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greece, Hungary, Iceland, Italy, Latvia, Liechtenstein, Lithuania, Luxembourg, Malta, Netherlands, Norway, Poland, Portugal, Slovakia, Slovenia, Spain, Sweden, and Switzerland. So pag nakakuha ka ng Schengen visa, maikutan mo na ang buong Europe na yan. Lahat ng mga bansa na yan, pwede mo nang i-stop over. Pero para maka-apply nga ng Schengen visa, hindi ka mag-apply sa lahat ng mga bansa na yun. Normally, may mga center sila or kung ano man ang unang bansa na i-drop by mo. Kunwari, Italy ang i-drop by mo or France ang unang mong stopover sa Europe, dun ka usually actually mag-apply ng Schengen visa mo. May consulate ang mga or embahada ang mga bansa na to, pero more or less may mga may mga office sila na kung saan nila ina-assign ang kanilang mga visa applications. Para sa kadalasan ng mga bansa na to, ang office na yun ay ang VFS Global Visa Application, which has 2 branches dito sa Metro Manila at may 1 branch sila sa Cebu. So, yun ang mga kailangan nyo alamin. So, ang VFS ang nagpo-process ng mga inyong visa application. So, dun nyo kailangan isubmit ang mga requirements ninyo at dun rin usually mag-handle ang interview. So, depende sa bansa na yun, kung anong first stopover mo, yun nga, baka hindi nila gamitin yung VFS. For example, ang Greece Embassy, kailangan pumunta ka doon talaga sa Greece Embassy. Pero yung mga ibang bansa, katulad ng France, Czech Republic, normally sa VFS na sila nagpapadala ng mga aplikante. Doon yung VFS na ang mag-interview at mag-accept ng inyong documents at ipapasa rin nila doon sa embassy pag okay na yung dokumento doon sa kanila for approval na yun ng embassy. So, ano ba ang mga types ng Schengen visa? First, meron tayong transit visa, tourist visa, visa for visiting family or friends, business visa, visa for journalists, visa for culture and sports activities, visa for official visits, study visa, at saka visa for medical reasons. Magkano ba ang cost para mag-apply ng visa? So, ang base cost na kailangan nyong i-expect for Filipino citizens nga is 80 euros, which is equivalent to around 4,676 pesos. For children ages 6 to 12, yung visa nila is 50% off, which is 40 euros or 2,338 pesos. Na kung yung children ninyo is under the age of 6, exempt na sila from any visa fee payment. So, pag magbabayad kayo ng visa fee payment nyo dito sa mga VFS o sa mga embahada, depende sa bansa na napilian nyo sa Europe na unang stopover ninyo, kailangan nyo magbayad in Philippine pesos. So, hindi nyo kailangan mag-convert into euros. So, pag magbabook nga kayo ng visa appointment, hanapin nyo nga, alamin nyo nga kung ano ba yung unang bansa na drop by ninyo, kung Italy, France, Czech Republic, Lithuania, para malaman nyo kung VFS ba sila or direct sa embassy yun. So, kung marami nga kayong dadaanan na bansa, usually, saan ka mag-a-apply ng visa or which embassy or which country na kailangan yung daanan for application is yung country na talagang tatagal kayo doon. So, or kung anong either first stopover ninyo or yung longest staying country ninyo for the Europe trip ninyo. So, ano ba ang earliest that you can file a visa application? Usually 6 months before you start your planned trip, ang pinakamaaga na pwede nyo mag-file. The latest is at most 15 working days before you intend to travel. Kung ito yung parang talagang last minute, kailangan mo talaga ng 15 working days bago ka lumipad na naka-apply ka na. Pero yung recommended time is at least 3 weeks before your trip para may time naman sila para sa application ninyo. Pag nagbo-book ka na ng appointment, either yun sa website ng VFS Global or tawagan mo nga yung mga embahada na pupuntahan mo, depende sa anong bansa ngayon, at kailangan mo i-fill out ang visa application form na mabibigay nila sa'yo, which includes yung personal information nyo, first and last name, mother's maiden name, parents, information kung anong trabaho mo, magkano ang kinikita mo,
at saka kung ano ba yung purpose niyo to enter dun sa Schengen or sa EU, Europe, at saka mga other details regarding yung trip, kunwari kung kailan ka pupunta, kailan ka aalis, ano mga bansa yung dadaanan ninyo, at saka after that, may mga required documents rin. Ano ba ang mga required documents para sa application ninyo? Ang mga required documents natin na standard ay ang visa application form, valid passport na more than 6 months pa bago mag-expire, 2 identical photos, travel insurance policy na kailangan mapapurchase mo from Europe Assistance, yung round-trip reservation or flight itinerary ninyo with dates and flight numbers specifying entry and exit from the Schengen area, proof of accommodation, proof of financial means, meaning yung mga bank passbook ninyo or employee records ninyo na employed kayo dun sa kumpanya ninyo, magkano yung kinikita nyo dun sa employer ninyo. At saka yung next group ng documents or requirements natin ay mga visa-specific requirements. So, ang mga visa-specific requirements na to is depende nga sa anong klaseng visa na ina-apply nyo. Kung dahil sa sports ang visa ninyo, kailangan nga i-present yung mga related nga na for tournament, yung mga ganyan, or kung official visit, yun nga, kailangan nyo rin ng endorsement letter dun sa bansa na pupuntahan ninyo. So, ito naman mga very specific na to. Pero kung for tourism lang naman, yung mga general documents lang na na-mention na natin ang mga kailangan ninyo. So, after that, kailangan nyo mag-attend ng visa interview kung saan tatanungin kayo lang ng mga basic questions. Kunwari, may pera ka ba para sa trip na to? Babalik ka ba talaga? Ano ba yung mga titingnan mo doon? May relatives ka ba doon? May asawa ka na ba dito or doon? Kung gusto lang naman nila malaman is kung magti-TNT ka or tatakbo ka po doon sa Europe at hindi babalik dito sa Pilipinas. So yung mga basic questions, yun nga, importante nga na malaman nila na may kaya ka naman at saka may dahilan kang bumalik dito sa Pilipinas. So after that, may biometrics, kung kukunin yung mga fingerprints ninyo at saka pipicture yung mukha ninyo doon, i-video kayo doon. Yun, very basic lang naman. Tapos babayaran nyo na ang visa fee. So, after ng interview niyo dun sa VFS Global or sa mga embassy nila, kung gawin niyo yung mga requirements ito, kung okay naman lahat ng mga sinubmit mo, usually 15 to 45 days ang process bago kayo makakuha ng sagot kung okay ba yung visa ninyo. So yun lang naman ang mga kailangan nyong alamin para makakuha ng Schengen or EU visa. So sana makatulong ang itong guide na to para makatravel kayo all around Europe or makatrabaho kayo dun sa Europe. Ako nga pala ay si Solomon Say, ang inyong kuya ng bayan.